Filler. Sarate ko. Wow, bongga, diba? Oh. So, this is drawn. 초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. What's up mga amigo, mga amiga, and welcome to my channel. And today's video po ay mag-unboxing na naman tayo from Lazada, mga parcels guys. Ayan. Pero bago po tayo mag-umpisa ay kung bago ka pa sa aking channel ay please like and subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga i-upload mga videos. Okay? At saka meron tayong mga parcels dito from Lazada. Ito ay na check out namin noong 10/10/21. You know. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nabubuksan. So, again, si Habi na naman ang nito. Add to cart nung 10/10. So, ako lang ang taga-unboxing. Taga-unbox, ganon. Ito muna ang unahin natin. COD niya ay 999.39. Ay, bubuksan ko na guys. Bago po ito na na-sanitize po namin ito. So, sanitize na ni Habi bago na nakapasok dito sa aming kingdom. Kingdom talaga. So, ayan. Ang laman nito ay, ayan. Ang laman nito guys ay t-shirt. T-shirt ito. So, ito pala ay for Christmas gift ni Habi. Preparation for Christmas gift ito. T-shirt, may black, large, may medium, tapos may large na white. Ito naman ay XXL. Ito ay pang pang gift niya sa Christmas sa mga friend niya or sa office mate niya. Ayan, may tatlong white. Iba-iba yung mga sizes. Ito din. Ayan, nabuksan na natin yung isa. Next is okay guys, patuloy tayo. Alam nyo ba na hindi ko siya na-record dito na camera. Buti na lang guys, may isa akong camera dito na ito nga side. Na-on ko siya. Itong dito sa harap, hindi. Buti na lang talaga guys. So next natin guys ay itong supplement. Ayan. Supplement ay worth 484.15 pesos cash on delivery. Ay natural factors, vitamin D3, 25 mgc, 1000 IU, 180 tablets. Ito supports healthy bones. Ayan, ito yung mga namin ngayon, additional namin na vitamins aside dun sa vitamin C, at ito din ay vitamin D3. Ayan. Kailangan tayo ng mga vitamins. 'Di ba ang vitamin D is yung parang sikat ng araw, 'di ba? So hindi tayo naarawan, guys. So kailangan natin 'to na uminom tayo nito ng vitamin D. Kailangan natin 'to ngayon. Maglaklak tayo ng mga vitamin C, mga food supplement, kumain tayo ng masustansyang pagkain. Ang next naman nating i-unbox ay ito. Ito ay fragile. So, ang nakalagay naman dito ay cash on delivery niya is 215.47 pesos. So, ito yun guys. Ang laman ng box. So, meron siyang filler. So, i-change mo lang ito ng mga, So, meron siyang yung pang ito mga, niya. It comes with ibang-ibang mga, para sa cheese, grater. Diba? Pwede siya sa
sa gulay, sa mga, ito din. So, try natin to ano guys ha, ikabit. So, dito natin siya ikabit. Ayan, kabit ko na siya. Ayan. Okay, try naman natin ito na klaseng blade. Tawag blade ba ni siya? Pwede ba ni siya tawag blade? Kani main ani? Kanang sa double fruit and vegetable drain basket ba? Grater? Grater blade, di ba? Oh, mga blade, grater blade. Try natin ito. Oh, ito. Kasya siya. So, habang nag-grate ka ng ano-ano, like, halimbawa, pipino, ganyan, and then, at least dito is, na ano na siya, na sala na niya, diba? Guys, let's continue. Ayan, ipapasok na natin ito na blade. Pasok natin ito siya dito kasi nag-struggle talaga ako dito. Mahirapan talaga ako dito, dahil kailangan mo siyang idiin. Yan, idiin mo siya. And then, yan. Pasok na siya. Yan. Okay, napasok na natin yung tatlo. Try na natin siya. Kung fit ba sa talaga dito. Yan, okay. Check siya, dahil. Check na check. Tulak mo lang. And then, pull up. And then, ang gamit pala nito guys is, ito yung, halimbawa, kayo ng pipino or potato, and then, i-ano mo lang siya dito, itusok mo siya dito, and then, ito dito yung ito na blade, sample, and then, ito yung, ito yung gamitin mo na para mag-ano siya, tawag dun? Ikuskus. Panghagod, diba? Sa Bisaya, kuskus. Sa Tagalog, ihagod mo siya para hindi masugatan yung kamay mo. Ito yung purpose nito, guys. Yan. Tusok mo lang yung dito, yung prutas or vegetable. Tapos, ihagod mo para safe yung kamay mo, hindi ka masugatan. So, it comes with different blades. Pwede sa cheese, gulay, mga kung ano-ano pa na gusto mong yung gusto mo na mga slices ba, mga shapes or mga yeah. At saka pwede din ito sa fruits, ihugas mo, i-drain mo lang, tapos ganyan lang yan. Siya, halimbawa fruits na dito sa loob, and then i-drain mo, ayan. Pag drain mo, safe yung mo. Hindi ka na mag-ganun-ganun. Diba? Okay. At saka, may isa pang peeler. Diba? Feel na feel mo. Next is, ito. This one is worth 303.15 pesos. COD. Maliit lang siya, guys. Pero tingnan natin to sa loob. Discounted na talaga pag discounted na pag sale na sa pag sale talaga sa Lazada. Tapos makaano ka pa ng butcher, ay naku, ang dami mong discount na makukuha. Okay, guys, ito pala ay fingertip pulse oximeter. Okay. This one, guys, is a must talaga. Ang must is importante sa ngayon, sa panahon ngayon, dahil alam niyo naman, 'di ba, pandemic ngayon, kailangan natin to ngayon. Ano ba ito? Fingertip pulse oximeter. Oximeter means oxygen meter. Ito yun siya, guys. Iipit mo lang to sa kamay mo to check your oxygen. Yan. How to use it? Maliit lang siya, guys. Meron siyang papel dito na maliit. Manual.
So, finger pulse oximeter is an economical and accurate method to detect pulse rate and blood. Average talaga natin na oxygen level sa ating body is 95. So, kung halimbawa you feel something na shortness or short of breathness or shortness of breath, yun, buti meron kayo nito sa bahay ninyo. This is importante para to check, i-check ang oxygen sa ating katawan. 'Di ba? Kung below 85 na ang oxygen level mo, so ano na yan siya? Parang kailangan mo talagang oxygen na. Kailangan mo na talagang i-rush sa hospital pag below 85 na yung oxygen mo. So, paano ba ito gagamitin? Check natin to. Chargeable ba ito? Kailangan pala siya ng battery. Kailangan natin ng battery. Insert two AAA batteries and pay attention to the battery polarity indication. Kailangan natin ng battery pala dito ng AAA. Check ko nga kung meron kaming AAA dito. Wait lang. So, ang sa loob ng maliit na box, guys, ay oximeter, 1 user manual, and 1 lanyard. So, lanyard. So, ayan guys, meron tayong battery na AAA. So, try natin i-insert itong battery. So, ayan na, umiilaw na siya, mga besh, mga bay. Umiilaw na siya. Kita nyo, umiilaw na siya. So, what's next? Guys, na natin diba ang battery? So, i-open po natin yung oximeter. Ipasok po natin yung kamay natin. And then, i-press po natin itong button na ito. And then, yan, nag-iilaw na siya. Nag-reading na siya kung ano na yung oxygen level mo. So, medyo matagal-tagal, mga 1 minute, diba? Mga 1 minute pa siya ma-total read yung mo, oxymeter. Okay guys, nasa 97 na ako. Wow! Okay yung ko, oxygen level ko. 97, tapos 77 yung pulse rate ko. Wow, bongga diba? Oh. Tapos umaangat pa siya, 98. So, itong oximeter na to guys is portable. So, carry natin to kung saan tayo pwedeng carry natin to kahit saan tayo magpunta. At least, diba, kung anong mangyari sa atin doon, hindi natin alam. At least, carry natin to. Pwede natin gamitin kung ano man ang mangyari. Just in case lang naman. Diba? Ayan. Still, tumataas pa siya. 99 na siya. Taas pa siya. And then, suitable for everyday use, widely used in family. O, diba? Na aking oximeter, o, diba? Bongga ito. So, kailangan natin to ngayon, guys. Dahil sa ngayon ay pandemic. So, ito yun, natin sa, diba? Kay, COVID is still here. Ano naman ang bubuksan natin? Ano ba itong pinamili ni Mr. Uy? May mga talaga? Suspense? Oh, diba, mas? Pero hindi ito mas, guys. Ito ay snorkeling gear. Oh, diba? So, yung sa pang langoy-langoy tayo ba, maka-breathe tayo sa lalim ng So, meron tayo dito. Guys, hindi ko familiar aning mga mga abubot. So, ang nakita ko lang dito ay ito. So, snorkeling gear. Paano ba to i-try, uy? Tapos, ganito ba? Ganito siya. Try ko muna, guys, ha? Gusto ko siya i-try. Wait lang.
Ang sikip. Oh. Tapos ito, saan to? Okay, para makabulit ka. Ah! Woo! Pwede na ito pagmas. Pag umalis ka ng bahay, ito na lang gagamitin ko. Ah! Ang sikip. Ang sikip niya. So, ito lang. Ang ano niya is dito. Ipasok ito dito. Yung ano niya. Yung parang uy, kalisod ba aning kinabuhi? Uy. So, ito guys pala. Ipasok mo ito siya dito, oh. Mag-breathe ka. Dito lalabas yung ano mo. And then, may lock siya dito to secure para hindi siya matanggal-tanggal. So anyway, ito guys ay dapat nasa tubig tayo nito kung ano ba talaga ang ano niya to. Ang mga functions niya dito pag nasa tubig ka na. So okay naman ito. Pero hindi pa namin to magagamit ngayon kasi hindi pa rin naman kami makalabas-labas ng bahay. Kasi nga, pandemic. So, matagal-tagal pa namin to magagamit. So, napili namin to ng 640 pesos. Ayan. So, again, pasensya na kayo guys kung medyo mahaba-haba po ang ating unboxing kasi marami din ito. So, marami tayong mga hanash. Ito na naman ang bubuksan natin. Medyo malaki-malaki siya. And then, ang nakalagay dito guys is fragile, handle with care, no video, no refund, no replacement. So, kailangan siyang with evidence. With videohan talaga siya. Ayan. Ang nakaano naman dito na COD is 723.69 pesos. So, meat mincer. Ayan, meat mincer. Ay, gamit to ng bahay. Gamit to ng pangkusina. Kasi nakita ko dito, sa labas ay meat mincer. So, mincer means pandurong. Durugin mo ang puso ko. Out of storage na naman tayo kung saan natin to panglagay. Okay, meron siyang manual user. Again, kasi made in China ito, in Chikwakang. So, tingnan natin dito kung ano itong mga may picture ba? Okay. Ito lang yun. Yung picture niya. Siguro yung inano niya dito is yung yung mga nasa loob ng nandito sa box. So, open natin. Yung styrofoam niya sa taas ay meron siyang ito. Meron siyang blade. Ang blade niya siya. Yan, meron siyang parang siya.
para hindi ka agad masugatan. Secured yung ano niya, blade niya. May plastic na cover. So, dalawa siya, guys. Ito. So, gagawa natin to siya ng review, guys. Ito ay unboxing lang muna. So, and then, in my next, ano naman ito, ay gagawa tayo ng review. So, ito yung laman niya, oh. Ang laman niya, unahin natin ito dito. Ito ay yung, syempre, yung parang bowl niya. Pinaka-bowl niya na malaki. Oh, ito. Bowl. So, yan. May rubber siya. I don't know saan yan. Sige lang. Sa review na lang natin yan siya i-discuss further. Sure. Discuss further talaga. Ito naman yung parang ano niya. Pinaka-main niya na ano. Motor. Motor niya yan. So, wala na yung ano, laman. Wala na ibang laman. Baka may ano dito. May isa iba. Wala na. So, ito yung motor niya, guys. Wire niya, oh. So, in my next video na lang, gagawa tayo ng review. Ito, yung main motor, or yung motor niya, and then yung dalawang blade, and then ito yung bowl niya. So, itong rubber, dito yan i-ano sa baba, sa bottom ng bowl, para hindi siya mag-slide. Oh, hindi siya mag-slide, diba? Like that. Hindi siya mag-slide. And then, yung blade niya, basta gagawa tayo ng review nito, guys. Ano ba siya? Okay ba gamitin? And then, yung blade niya, ito, ano mo lang siya. And then, patong ito, cover, or yung ano niya, yung takip niya, easy lang siya, very easy to arrange. Arrange, Jude. So, ito ay ipatong natin dito, oh. May ano siya dito. So, yan. Secured na ba? Paano ba? Okay, hindi na siya mat-twist. So, meron namang ano siya dito, oh, yung parang arrow na indication na pantay na sila. Siguro, ibig sabihin nito ay lock na sila. Dito, oh, may ano. Tapos, ito, syempre, isaksak na natin. Meron siyang press dito. Siguro, ito ay sa isang blade. Ito sa isang blade. 1, 2. Kasi may ano dito, 1, 2. So, siguro sa blade niya, yun, kung gusto mo sa 1 lang, at saka 2, salit-salit siguro siya, hindi siguro pwede. I don't know, basta, sige lang, gawa natin to ng review, guys. At ito yung last natin na i-unbox. Oh! Ang aking ilaw. Okay, guys, let's continue, kasi yung aking ring light ay nakapos sa kanyang, energy. Uminit yung ano niya, yung plug niya. Okay, let's continue. Ito ay ano na natin, cut na natin, open na natin, at let's review what's inside. Ayan. May paano pa siya, pa casing pang pangyayari. So, ito bubuksan natin. So, what's inside? Yun. Nakita ang aking aso. Nagtutulog doon. O, si Maki. So, this is drone. Drone. Ito ay 2,200 pesos. Discounted price. So, may drone na tayo, guys. Kasi monetized na tayo. Charot. Next level na tayo, guys. So, kailangan na tayo ng palipad-lipad na tayo ngayon.
So, I don't know how to use this. Kaya, nagawa na naman natin to ng review. I don't know kung ako bang mag-review nito. Basta, let's see kung anong ano. So, okay. Meron siyang, ano ito? App user guide. Ayan. Ano naman siya. Dito na, is naka-English. And then, dito sa likod naman niya ay, syempre, naka-Chinese. Meron siyang, ito, Super Endurance Portable Drone Operating Manual. So, pag ganito na, guys, I'm sure hindi ko na ito kaya. Siguro, si Habi na lang ang nito. Hindi ko ito kaya. Siya lang ang nito. Study nito. Wala akong tiyaga dyan. Pero, ipapakita ko lang sa inyo guys ang mga parts or mga inside nitong casing na ito. Mga sa drone na ito. Okay guys, ang accessories niya ay ito yung drone. And then, ito yung upper casing niya. And then, lower casing. So, ito yung propeller niya. Yun, propeller. Apat siya, no? Propeller. Yan. And then, ito yung power button and camera. So, meron pang camera dito, guys, oh. Yan. May camera pa siya. So, okay. Next ay ang itong control. Remote control. Sa remote control niya ay syempre, meron siyang dito. Isa man di para asa man. This is the antenna. And then, dito na because dito yun ilagay yung cellphone. Dito ilagay yung cellphone na yung cellphone mo, mag-download ka ng apps nito para makontrol mo na, no? Diba? Pwede rin mag-upload ka ng apps sa phone mo para doon ka na rin magamit. Okay, tama. So, yun. The remote control, and then this is the drone one. What is this? This is the battery. extra battery pala ito. Saan ipasok ang extra dito? Dito siya. So, this is the extra battery. Okay, extra battery. Aside from, wala na siya. So, wala nang laman guys, yung casing natin. Nakita na niyo na ito yung extra batteries. And then, other optional accessories. Ito. Pakita ko lang sa inyo guys kung anong mga nito. Ito ay yung screwdriver. USB charger. Ito yung what is this? Dalawang extra propeller. Ito. Propellers. Ito, dalawa extra. So, this one naman ay protective guard. Saan ito? Sa landing gear. Sa? Landing gear. Landing gear? Asa? Dire? Asa siya isulod? Yeah. Sa pag-landing gear pala ito guys, para hindi siya mabagsak ba. So, protective guard siya. Yan, 4. Kasi 4 yung niya. Dito sa propeller banda. Yun. So, yun nga guys. Yun yung mga unbox natin. Nabili namin to ng 2,200. And then, I don't know kung kailan ko magagamit ito. So, kailangan namin siya i-explore pa ng mabuti. Pero si Habi na talaga ang taking charge dyan. Kasi
mag-aaral siya at tuturuan niya ako. So, soon, gagawa din kami ng video niyan kung makakalabas na kami. Soon, gagawa kami niyan kung na-test na ba namin yan siya. So, ito po yung lahat yung na-unbox natin ngayon, guys. Ang dami-dami. So, mahaba-haba talaga ito. So, maraming salamat, guys, sa inyong panunood sa aking video na ito. If you like this video, please give a like and subscribe to my channel, Gach Amazing Vlog. See you again on my next video, guys. Bye!